Babalik ka na ba sa white sand beach ng Boracay? Maghalaya sa tiyatihan, party hanggang pa-morning. At narating mo na ba ang mga famous transparencies o manood ng Orioles? Tara na, biyahe tayo. Tayo'y may love sa ganda ng Pilipinas. Na-explore mo na ba mga islands ng Palawan? Sa Bacolod, mamiesta, magsuot ng maskara. Nakisaya ka na ba sa higantes ng Angono? Sa Vigan, magbakasyon. Tara na, biyahe tayo. Tayo'y may love sa ganda ng Pilipinas. Sa saya ng Pilipinas. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo. Nakatambak ka sa paraiso. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Binabatanes hanggang mulo. Iba ang saya ng Pilipino. It's more fun in the Philippines. Nandito ng lahat, saan pa pupunta? If you like cooking contents, please check our home cooking playlist here at cebucheapsite Home Cooking. Practical home recipes. Dahil ang masasaya. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo. Nakatambak ka sa paraiso. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Binabatanes hanggang mulo. Iba ang saya ng Pilipino. It's more fun in the Philippines. Thank you for dropping by to our channel. If this is your first time to be here, please give us a thumbs up, subscribe, and hit the notification bell so that you will be notified every time we can upload new video. Ang dami ng happening, ang dami ng isla. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo. Nakatambak ka sa paraiso. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Binabatanes hanggang mulo. Iba ang saya ng Pilipino. It's more fun in the Philippines. If you like urban gardening contents, please check our gardening playlist here at cebucheapsite Urban Gardening. Ikaw ba'y nalulungkot? Naiinip na ba ako? Ikaw ba'y napapagod? Araw-gabi puro kayo. Buhay mo ba'y walang saysay, walang sigla, walang kulay? Bawat araw ba'y pareho, parang walang magbabago. Tara na, biyahe tayo. Kasama ang pamilya, barkada at buong grupo. Para mag-enjoy ng todo. Halika, biyahe tayo nang ating makita ang ganda ng Pilipinas, ang galing ng Pilipino.
Batanes, Subic, Baguio at Rice Terraces. Namasdan mo na ba ang mga binta ng Zamboanga? Bulkang Tal, Bulkang Mayon, Bis ng Boracay at La Union. Tara na, biyahe tayo mula Basco hanggang Ulo, nang makilala ng gusto ang ating kapwa Pilipino. Halika, biyahe tayo nang ating makita ang ganda ng Pilipinas, ang galing ng Pilipinas. From city to city, 7,100 plus islas sa mahal kong Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao ating puntahan. Huwag maging dayuhan sa sariling bayan. Nasubukan mo na ba mag-rapid sa pagsanghahan? mag-diving sa Anilaw, mag-surfing sa Siargao. Natikman mo na ba ang sisig ng Pampanga? Duriang Davao, Bangus, Dagupan, Bicol Express at Lechong Balaya. Tara na, biyahe tayo Nang makatulong kahit paano sa pagunlad ng kabuhayan ng ating mga kababayan. Halika, biyahe tayo nang ating makita ang ganda ng Pilipinas, ang galing ng Pilipino. Nakisaya ka na ba sa pahiyas at maskara? Moriones at ati-atihan, sinulog at kadayawan. Namiesta ka na ba sa Peña Francia, sa Naga? Umakyat sa Antipolo, nasayaw sa Ubando. Tara na, biyahe tayo upang ating matamo ligaya at pagkakaibigan, kaunlaran, kapayapaan. Halika, biyahe tayo nang ating makita ang ganda ng Pilipinas, ang galing ng Pilipino. Tara na, biyahe tayo upang ating matamo ligaya at pagkakaibigan, kaunlaran, kapayapaan. Halika, biyahe tayo nang ating makita ang ganda ng Pilipinas, ang galing ng Pilipino. Halika, biyahe tayo. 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 Thank you for watching. I hope you like this video by giving us a thumbs up, and share this video to your friends, and if you have not subscribed to our channel, please consider subscribing, and hit the notification bell, so that you will be notified every time we can upload new video.